Halo po, bawat isa po hello po, katatapos lang ang duty natin, biyahe natin. Ngayon po ay December 24, mamayang gabi po, Pasko na Pasko po. Merry Christmas bawat isa sa atin. Ako po ay, ang iba kasi sa Pilipinas, malapit na ang oras ng Pasko. Dito pa kasi medyo maaga pa eh. Ano pa? Alas 8 pa lang. Malapit na mag-alas 8. Diyan, nagbibilang na lang ng minuto. Ito po, mga katrakers, mga kapatid. Ako po ay medyo matagal-tagal nang hindi naka-uwi sa atin. Namimiss ko yung mga anak ko. Kasi mula 2018 hanggang ngayon, hindi pa ako naka-uwi. Gusto ko po sila makita sana. Wala eh. Hirap pa panahon. Naiingit ako sa iba na nagsama-sama sa iba, sa isang sa kagaya na pag sa lubong sa Pasko at sa bagong taon. Ito talaga po ang buhay OFW. Talagang tiisin natin ang sitwasyon na hindi magkawi, sarili na tayo sa ating mga pamilya. Kasi kung hindi po tayo mangibang bansa, ano naman ang gagawin sa atin sa Pilipinas? Maliban lang kung mayroon kang sapat na puhunan, magnegosyo ka. Maraming salamat po. Yan po, yung swerte yung nakasakay sa Urbano. Talaga, kung sa Pilipinas pa ang destination doon, swerte siya. Dito po, mga maraming tao dito, lalo na sa park, kasi ngayon eh, Bernice. Ito, yan. Pero, parang hinip. Parang hindi mo makikita na Pasko. Hindi katulad sa Pilipinas talaga na nakikita natin yung mga maraming mga Christmas tree, Christmas light. Yan, hindi naman para sa Pasko yan. Decoration lang kahit walang Pasko. Ganun naman yan. Ito po. Wala lang, tanggalan yan. You know, dekorasyon lang yan. Talaga na nakagamay sa Pilipinas. Sana po masaya ang lahat. Nakakalungkot lang yung mga nasaranta ng bagyong Odette. Kahit ako, naranasan ko rin yan, yung pag-uwi ko 2012. Natapat pa sa pag-uwi ko. Kinabukasan, nag-umpisa na. Ang daming patay sa amin, yung bagyong Pablo. Pinakita ko doon sa yung previous video ko. Ang daming patay, mahigit 1,000 yata. Marami pang hindi nakikita hanggang ngayon. Nakakalungkot po, kakaiyak. Sa amin kasi, ganon din ang resulta, yung mga bahay, wala na. Hindi mo na ma-describe kung ano ang nangyayari. Natuklap na lahat eh. Piraso-piraso. Kasi nga po, ang tubig po ay
hindi na siya dumaan doon sa dati niyang dinadaanan, yung dating sa yung pinaka ano talaga, yung sapa. Naggawa siya ng sarili niyang daan. Sana po, alam ko po na marami namang tumutulong, mga mababait na tao, hindi naman lahat po, pero hindi pa rin sapat, lalo na yung mga nawalan ng ano, mahal sa buhay. Dahil ito po ay natural disaster, wala rin tayong pwedeng sisihin dito. Talaga mga pagsubok lang sa buhay natin. Talagang ang kailangan talaga rito ay lagi tayong handa sa mga pagsubok na dumadaan sa buhay natin. So pa tayo. Mundo tayo sana. Dito po, hindi nila alam na Pasko bukas. Oh. Yung mga tao. Ano lang. Nakakalungkot po. Hindi kagaya sa atin. Kahit walang pira, maririnig natin yung mga kanta. Yung mga Christmas tree. Adabat. Talagang yung iba naman, yung may kaya, mayroon silang kunting handaan. Yung iba naman, itong oras ito ay lasing na rin. Kaya rin natin may iwasan. Sige, kasi ano sila eh. Masaya. Talagang ganun. Ganito po ang buhay o OFW po. Kaya mong tiisin ang hirap at sakripisyo. Alang-alang po sa pamilya natin para mapakain, mapaaral, mabigyan ng mga gandang kinabukasan ang mga anak natin. Ko po, kasi po nag-apply po ako sa Pulan, nagdarasal po ako sa Panginoon, kagaya po ni Gideon. Kung kayo po ay mahiling magbasa ng Bible, si Gideon po ay isang ordinary lang po na karpintero. Tinawag siya sa Panginoon, mayroong mga angel po na nagpakita sa kanya na siya ay gagawing leader. Mayroon siya mga palatandaan po, dalawa ang siya ba talaga. Ngayon sinagot naman yung mga ano niya, yung mga dasal at palatandaan na siya talaga, kasi siya po ay walang ano, siya ordinary na tao lang. Pag ikaw ay mapalapit sa Panginoon, lahat ng bagay ibibigay sa kanya. Kailangan, hindi lang tayo magmamadali. Ito po, ang ibig ko sabihin. Kung hindi po ako matuloy sa Pulan, uwi ko sa Pilipinas, mag-alagaan ako ng mga hayop. Balik probinsya na. OFW, balik probinsya. Mag-alaga ako ng mga hayop, mga baboy, kambing, itik, pabok, kalabaw, baka, hanggang ano lang, kung hanggang saan yung pira natin, kasi wala naman tayong ganong pira. Sana po makabili tayo ng klase-klaseng ano po, mga hayop, para ipapakita ko po sa inyo at pamahagi. Doon marami ng mga manok doon, nung nakikita nyo sa previous video. Kasi po, naiisip ko na mas maganda tong magsama-sama tayong buong pamilya. Kagaya ng mayroong mga celebration, birthday, Pasko, bagong taon, wala po. Ganun talaga ang buhay po.
yun pong purpose na nag bumaba si Jesus Christ dito sa mundong ito, dahil po siya ay napagitna sa atin. Siya po ay nagpakatao po, nagsakripisyo po siya. Siya po ay bilang tao katulad natin. Pero po, pagkatapos noon, balik siya sa langit. Kasi mayroon siyang mission po, mediator between the God and the man. Siya po nagpakita sa atin na para tayo ay maligtas sa mga kasalanan natin. Yun ang pinakatumbok bakit si Jesus Christ ay isinilang. Pero hindi naman December 25, kasi natapat lang sa taglamig. Wala namang nakasulat talaga sa Biblia na December 25. Pero sige lang po, importante na nag-celebrate po tayo. Ang ibig sabihin ng Christmas po, handa tayo magpatawad at mamigay, to give and to forgive. Ganun po ang ibig sabihin. Wala namang reliyon po ang makaligtas sa atin kung hindi relasyon natin sa Panginoon. Yun ang dahilan na si Jesus Christ ay pumunta dito sa makasalanang mundo ito, para po ikaw at ako ay maligtas sa kanyang banal na dugo. Maraming salamat po. Merry Christmas po sa bawat isa sa atin. God bless po. God bless. Merry Christmas po. Merry Christmas.